Yes, Tomodachi! Good morning! Mayong buntag pa. Mayong buntag wa? Maayong buntag. Oh, maayong buntag. Oh, maayong buntag ninyong tanan. Niyo tanani. Kuy da. Maayong buntag niyo tanani. Maayong buntag ninyo tanani daw. Yes, ohayo gozaimasu mga Tomodachi. For today's video is pupunta kami sa Awajishima mga Tomodachi. Di nakalitek. Awajishima. Oo, nag-road trip tayo ngayon mga Tomodachi kasi today is Saturday. Then bukas pa tayo uuwi. Woo! Bukas pa tayo uuwi mga Tomodachi. Dito kami matutulog ngayong gabi sa sasakyan. Oo, sa sasakyan kami matulog kasi walang budget pang hotel. Kaya okay lang tayo, diba? Gala tayo mga Tomodachi. Pupunta tayo sa Awajishima. Marami loading. Marami tayong pupuntahan ngayon mga Tomodachi kasi maaga tayong lumabas. Mga 6 yata kami lumabas sa bahay. Oh, pero malayo-layo pa yung biyahe natin mga Tomodachi. Kuan, makarating daw tayo dun sa Awajishima is mga 10 or 11 daw. Layo jud ay kayo no. Layo ka tong biyahe. Unya, ano daw mga Tomodachi, pupunta daw tayo sa Hello Kitty Studio. Ala, mga Hello Kitty lovers din ha. Oh, tanaw na to. Titingnan natin yung lugar sa Hello Kitty Studio mga Tomodachi. Tapos pupunta din tayo daw sa mga park daw kuno, meron daw din mga mga zoo. Oh, kung meron tayong maraming oras pa mga Tomodachi, puntahan natin yan lahat. Oh yeah. Pero yung mga video natin mga Tomodachi is ikat-cut natin ha, kasi mataas ba. Baka may part 2, part 3 na may ngana. Yes mga Tomodachi, biyahe muna tayo mga Tomodachi. Nakita na natin si Koala Bear. Oh. Labas na tayo. Iba na naman yung titingnan natin mga pabo. Sorry pa, pabo. May na rin mga country farm. Nani namay? Dacho daw. Dacho. Wow, pabu. Pabu. Pabu ay. Ang pabu ay. Pangan pa. Namay nantoy pa? Dacho. Halo. Genki desu ka? 卵こんな大きいんやでな。
Doko tawago. Oh, aro ka. Tamago aro ka na mo ta. Dacho, Naru! Naru! Bakit nandyan ka? Taju! Daju pa, Daju. Ala! Yawag ka, oy. Kau galo! Kuha. Aro! Taju! Ala mo. Ala pa, kau ano, sugay na kau pa, oh. Ala, Taju. Daju. Ha? エミューやって。 Emi? エミュー。 Emyo. エミュー。 Emyo daw yung pangalan nito, di si Daju. Tapa, may kuhaan na tong kuhaan eh. Si Emyo. 怖いわ。 Kau ga kuhay na. Laki nila, oh. Naku, ah. Si Taju. La, Taju. Emyo. Coral kay buhok. Coral. Hello, nice ray. Ah, kangaroo chow. Kangaroo ay. Kangaroo ba to mga tumadachi? Hala, higda siya. カンガルー。 Kangaroo. カンガルーってもっと大きいん違うんかいの。 Kore ano, kudumo chow. Hala. Ang ilang kaon na, lemongrass man tingin. Parang lemongrass yan kaon, no? Kangaroo chow ka pa. Hello! Mura siya lemongrass yung kaon, no? Kangaroo! Kangaroo. No. Hi! Kumusta ka dyan? Are you okay? Okay ka ayo. Kangaroo Chang. Kangaroo. Ipay na pa na. Ipay. Nasipabo dito eh. Langgam nga dako. Perika? Perikang. Wala ka dako sa sunga. Ako ane. Tuan niya kutsiga. Kutsiga. Sugoy. Okay na. ワラビーやってたから。ベネットアップリワラビー。 Ah. Kangaroo na chichay? はいはいはい。ワラビー。 Taas ag sunga oy. Kung sa tao ko taas kay siya koan suwang. Hindi ka na. Mataas yung baba niya. Masyag pabo nga dako. Ala, lilipad na yan. Flying. Hi! Hi, dako. Uy. Malaki siya mga tumudachi. First time ko nakita to. Nakaila. Wow. Uy, electric fan. Wow, lupad na siya. Ala, flying in the sky. Hi. Hi. Red eyes siya, oh. Red eyes. Okay. Oh, diba? Para siya nag-contact lens. Contact lens mo tayo. Meron ding mga ano dito, mga ibon-ibon. Parot eh, parot. Inko. Hello. Hello. Sun parakit. Wala, lipad sila. Kasi pinaliguan ni kuya. Lumipad sila. Pato. Yes. Dab. Kristen, kuyawan ng mga tao. Hala, igul? Igul ka, igul? Ay, sorry pa. Igul. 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 Igul owl siya.
Tigol out. Sometimes I feel weak, I can't move my feet, but now I'm miles away. Sometimes I couldn't breathe so effortlessly. You left me with nothing. Someday you took my voice, the power of my melodies. I knew that this was the day. And then you took my phone to say that I'm better off running miles away. Mapa, map. Kuha tayo ng map. Oh, mapa, oh. Eh? Mapu. May gato gusto mo. Oh, samo. Toilet? Uy. Uy. May toilet. Uy. Uy, nice. Nice flower. Pagpasok pa lang. Flower. Flower garden. Uy, kuwan kayo siya. Uy, colorful. No? Nice kayo na. Wah. May papangkin. Ay, nay nagpicture. Oh. Ato di picture suro pa. Eh? Picture suro. Nice ka ay. Wah. No, kaway na kuri pa pa. Wow. Ayan. Oh, show. Eh, 国営明石壁町公園。 nakapunta na kami dito mga tomodachi. It's okay na papa. Saisho itatoki. もう2年、3年ぐらい前か。 Ah, 明石海 mga 3 years. ナショ Ah, ナ mga ル 3 years ago. Oh, National Government Park. Mga 3 years ago, nakapunta na kami dito. Second time na namin ngayon. Oh, diba? Mga park-park sa siya dito, mga tomodachi. Sometimes I feel weak, I can't move my feet. Now we're miles away. Sometimes I couldn't breathe so effortlessly. You left me with nothing. Power of my melodies, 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 power of my melodies. You left me with nothing. Hi, tomodachi! Para tayong nasa Hawaii, oh. May mga tree. Diba? Oh, diba? Aloha! Grabe kayong hangin. Hangin kaayo.
He? What the? Funny. To my phone to say that I'm better off running miles away. Sometimes I feel weak, I can't move my feet. Now I'm miles away. Sometimes I couldn't breathe so effortlessly. You left me with nothing. Power of my melody, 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 power of my melody. You left me with nothing. Sometimes I feel weak, I can't move my feet, but now I'm miles away. Sometimes I couldn't breathe so effortlessly. You left me with Pauwi na tayo mga tomodachi. Ay, hindi pa uwi. Papunta na tayo sa parking area. Ito lang mga tomodachi. Mga flowers lang ang nandito. Oo, tapos may patubig. Oh, naghihangak tayo. Kanya, sa next stop natin, sa third stop di ay, is pupunta na tayo sa Hello Kitty Studio. Yuhuu! Tingnan natin kung ano ang itsura doon. See you there mga tomodachi sa Hello Kitty Studio. Yes!